Nagluto ako ngayon ng cabbage, carrots, at kalabasa, no? Pinapry ko tapos nilagyan ko ng itlog. So, ito na ang itlog. Tapos, of course, tinimplahan ko, nilagyan ko ng mga pepper at iba pa, no? Yan na, nakapry na kay gigutom na ako. Ito na naman tayo, mukbang na naman. Wala na namang magawa si Higala. So, ang ating food ngayon is salad, tira ni banana kaninang umaga. And then, nag-fried ako ng kalabasa na may carrots at cabbage, no? Nilagyan ko ng itlog bago ko pinapry. At, of course, ang ating sweet potato na may kimchi. At, ang ating soft drinks is ano to, Chinese ba? Para siyang Lipton tea, no? At ito, sweet chili sauce. Sausawan. Kain na. Ganito ako mga kahigala pag ako lang mag-isa. Wala na kasi akong ma-update sa inyo dito. Dito lang kasi ako sa bahay. Pabalik-balik na yung content ko ba? So, kain na lang tayo eh. Kaya siguro wala nang manood sa akin. Balik-balik. First time ko ito nagawa ito. Itong carrots at kalabasa na pinapry ba. Nagtira ako para kay banana para matry din niya. Mamaya, pang dinner. Sarap ang kimchi. Kaso lang, mahal nito. Nag-try ko gawa ng kimchi ba? Kaso failed man eh. Hindi na perfect. Nag-ano si Simala na? Nag-diet. Salad na lang siya. Next time, isama ko si Banana mag-mukbang. Hindi niya busy ba? Busy kasi siya. Busy pa niya tag-kwarta. Hindi ako kwarta. Makita. Isura ang life. Ang hirap ng buhay. May nag-comment pala sa akin na pag Bisaya lang ba yung vlog ko kasi magbibisaya ako ba. Pasensya na Higala kay alam niyo naman hindi ako masyadong marunong mag-Tagalog. Tapos pag Englishin tayo, na, samot. Hindi tayo marunong. Balitong tuwalin natin English at Tagalog. Sarap lang. Maulan dito. Ang weather dito is parang buang ba. Isang araw mainit, tapos kinabukasan, uulan na naman.
May ganon. Kamot sila. Kamay lang tayo kaya. Masarap ikain pag kamay, no? Masarap sana kung may tuyo ba. Parami talagang kain. Ay, pinagutom na ako as 12 na. Kasi wala nang light. Everyday dito load shedding. Tagda 2 oras. Load shedding is burn out ko sa Bisaya pa. Burn out, blackout. Ang tipid ako sa kimchi. Diyos ko. Kimchi pa more. Masarap pala siya, no? Ubus na ang aking sweet potato. Maganda sana pag ako, no? Mag-live ba? Na. Marami nag-live ngayon. Kaso lang talaga, wala kaming wifi dito. Mahirapan ako ba? Madali na maubos yung load. Palagi nag-live. Hindi masarap ang kanilang sweet potato dito. Hindi gaya sa atin sa Pinas. Malas ko na mga pagkain sa Pinas. Masyadong tatabaan talaga ako pag doon ako sa Pinas. Kasi unlimited yung kain, no? Kahit mahirap ang buhay ba? Yan pa rin. Kasi ano man, wala, doon is tanim lang tayo. Dito kasi puro bili. Mahal pa. Okay lang kung may land ka dito. Pwede na. Kami na nag-rent ka lang. Walang own na bahay. Wala. Ubus. Hindi ko na maubos yung salad. Mamaya na itong gabi rin. Masarap talaga ikain pag may kasama ba, no? Kung wala kang kasama, parang boring. Ang harap. Ito, binigay ito sa no?
Sa amo ni banana ba? Chinese man. Binigyan kami. Buti na may tira pa. May offer kami ano yun, juice. Naubos na. Kasi hindi kami nakapag-grocery. Next week na lang siguro din. Thanks God. Sorry lang. Jesus. Sana hindi kayo magsawa sa akin manonood mga higala, no? Kasi yung iba kasi hindi naman siya nanonood sa aking vlog. Siguro boring na ba? Boring na si higala? No. Ayaw nyo na sa akin. Bus. Sige lang. Nakahiga lang. Ingat kayo dyan.